Samantala sa ibang balita, aprobado na po ng Ilocos Region Project Advisory Board ang nasa 1.056 billion pesos na pondo po para po sa sub-projects ng Region 1 sa ilalim po ng I-Build component ng Philippine Rural Development Project. Ilalaan ang naturang pondo na nakalinya na 5 sub-projects ng PRDP kung saan kasama rito ang 2 sub-projects sa Bayambang sa Pangasinan na Farm to Market Road at Cold Storage Facility. Kasama rin ang mga naturang pondo ang pagsasagawa ng Tagudin Slaughterhouse sa Tagudin, Ilocos Sur, Ubog Bridge sa Maypaway, Ilocos Norte at rehabilitasyon po ng Ramot Pagil Farm to Market Road sa May Santol, La Union. Ang mga naturang proyekto po umano ng PRDP ay inaasahang makakapagpabuti pa sa food supply chain at magpupuno sa kakulangan sa commodity value chain. IFM News. IFM News. IFM News.